Hi, ang pag-uusapan natin ngayon ay how to use a compressor. Bali yung kanta na gagamitin ko, ito yung kanta na ginawa namin na soundtrack ng Domination Clothing. Pakinggan natin. Bali sa video na ito, ang goal ko, gusto kong i-process yung vocal using compression para ma-even out yung transients. Kaya gagamit tayo ng compressor plugin. Solo muna natin. Gamitin natin Fruity Compressor by Image Line. Gusto kong iset yung 3:1 ratio. Tapos set ko yung threshold to trigger the compressor. Ito yung around -30. Gusto ko yung tunog niya medyo smooth. Tapos yung attack tsaka release, hindi ko siya masyadong ina-adjust. So I leave as is. Pero ayun, nasa sa inyo kung paano nyo gagamitin ito, itong attack tsaka release. Para sa akin itong default, okay yung tunog sa akin. Pero kung medyo weird yung tunog, so i-adjust nyo yung parameters ito. Pero sa video na ito, itong ratio, threshold, tsaka yung gain, yan lang yung i-adjust ko. Ngayon, yung makeup gain ng last part. Pero para malaman natin kung gaano karami yung makeup gain natin, susukatin natin yung without compressor. Ito, 40 dB meter yung pansukat natin. Ito yung without compressor, pakinggan natin. Around -18. Ngayon, with compressor, pakinggan natin. Nasa around 23. So yung i-makeup gain natin, yung nawala, yung gain reduction, 5 decibels. Siguro set tayo around 4 point something. 4.5. Pakinggan natin. Without compressor. With compressor. Ayan, balance siya. Pero napakinggan nyo, yung with compressor, nagkaroon siya ng punch, tsaka medyo nagkaroon ng power sa vocals. So pakinggan natin sa mix kung maganda ba yung tunog niya. Without compressor. With compressor. Satisfied ako sa sinet ko sa compressor dahil na-achieve yung gusto kong tunog sa vocals, especially sa kanta na ito.